Mayong hapon, nalampasan na sa Pilipinas ang gikonsiderang worst COVID-19 Omicron variant surge human sa pagkunhod sa matalang kaso sa COVID-19 matag adlaw. Gani ana-ana sa 69% ang nasod sa target ng mga Pilipino kinahanglang bakunahan batok COVID-19. Samtang gianunsyo sab sa DILG nga nagpagula sila o memorandum circular nga nakalatid ang pagbawal sa mga sari-sari store sa pagbaligya og tambala. Si Jair sa report sa Department of Health atol sa Talk to the People na Presidente Rodrigo Duterte kagabi -i, nga nalagpasan na sa Pilipinas ang pinakagrabe o worst surge sa Omicron variant sa COVID-19. Nagpamatuod sab niini ang pag-anam sa matalang kaso sa COVID-19 sa Pilipinas matag adlaw. Gani kagahapon Pebrero 21, natala ang pinakaubos nga bagong COVID-19 cases sa nasod garung tuiga nga ana na lang sa 1,427. Apan gibutyag ni Health Secretary Francisco Duque III nga bisan paman man sa maayong sitwasyon sa COVID-19 response sa gobyerno, padayon gihapon ng pagtuon sa mga eksperto o interagency task force kon IATF bahin sa pag sa alert level system sa mga lugar sa Nasud. Bago makapag uh, uh, de-escalate to alert level 1, kinakailangan 80% ng ating pong uh, A2 and A3, yung mga vulnerable groups ito po 'yung mga senior citizens and individuals with comorbidities na dapat 80% of the eligible population ay kanila na pong naabot at kung hindi po sila ay uh, makarating yan po sa panukatan na iyan ay hindi po natin sila pwedeng ibaba to alert level 1. So... Busa mas ginapahingusgan pa sa gobyerno ang vaccination program. Dungan ng pag-auhag sa mga Pilipino nga mudawat na sa COVID-19 vaccines, luyo sa pag sa kaso. Huwag kayong mangamba dahil ang ating bakuna ay pinag-aralang mabuti ng ating mga Eksperto, ito ay garantisadong dikalidad, ligtas at higit sa lahat epektibo at mabubuhay ka. Samtang, anana sa 69% ang nakabot nga herd immunity sa target nga 90 milyon ka mga Pilipino nga kinahanglan nga mabakunahan bato COVID-19. Sanglit, anana sa 62,505,404 ang nakadawat na og second dose kung fully vaccinated sa makamatay nga sakit. Focus on mobile and house to -house vaccination to seek and vaccinate the remaining eligible population. And again, We are trying to, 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 to direct all the agencies and sectors to actively participate in providing primary and boosters, particularly focusing on schools and workplaces. subay sa COVID-19 response sa gobyerno o ang pagpakgang sa mga nagapahimulos sa sitwasyon. Gianunsyo sab ni Department of the Interior and Local Government kan DILG Secretary Eduardo Anyo ang pagpagula o DILG Memorandum Circular kung asa gimanduan ang pagbawal sa pagbaligya og pharmaceutical products sa mga tindahan o sari-sari stores. At kung meron po namang kwalifikado, ay tutulungan din sila upang makapag-apply at makakuha ng tinatawag nating authorization or permit sa FDA kung kaya po nilang makapagbenta ng mga gamot. At kailangan lang po naman dito ay uh, masatisfy requirements at magkaroon po ng tinatawag nating isang pharmacist na magsusupervise. Sa karon na wala to gihapon ang ginahimong lakang sa gobyerno arun mas mapadali ang paghatag og bakuna batok COVID-19 ingon man ang hugot nga monitoring sa mga buot mupugong sa tinguhang herd immunity. Jaira Mondeza para Sabayan